this is Christina. This is our family budget. So, number one, hindi alam kung paano or lack of knowledge. Yes, alam natin, usually sa atin, alam naman natin na kailangan natin mag-ipon. 'Di ba? Alam na alam natin yan, pero kahit alam natin, hindi natin siya ginagawa dahil, yun nga, yun yung isang nagiging hadlang kasi hindi natin alam kung saan tayo magsisimula or kung papaano natin sisimulan yung ating pag-iipon, di ba? So, yun yung nagiging problema natin. So, isa yun sa nagiging hadlang kasi sa nakikita ko talaga, syempre ako, sa parents ko, hindi naman kami na-train kung paano mag-ipon talaga. Kasi sila din, parang connection, parang nag-ano lang, parang family tree din, parang ganun. Kasi siya din, hindi naman siya naturuan dun sa, sa relatives or sa parents niya, diba? So, parang nagiging, tayo rin, parang tayo yung bunat, yun din yung ating sinusunod. So, yun nga, yun yung nagiging problema. So, hindi natin alam kung paano talaga magsimula. Kasi yun din yung nagiging problema ko noon. Kasi, wala talaga, lack of knowledge talaga. Hindi ko talaga alam kung paano. Pero alam ko naman na kailangan mag-ipon talaga. So, ayun. So, pangalawa, wala kang eksaktong goal sa buhay. Dapat kasi meron yung eksaktong gusto or should I say, parang may goal ka talaga sa buhay. Kung ano ba talaga yung gusto mo, importante yun. Kung gusto mo bang maging mayaman ka, maging milyonaryo ko for the next 20 years or 30 years, or gusto mo lang ng simpleng buhay, kagaya namin. Gusto namin lang naman yung simpleng buhay na walang stress. Or kung gusto mo lang na magtatrabaho ka lang, tapos nangungutang ka lang, pagkatapos mo magtrabaho, uutang ka na naman. Parang ganun yung nagiging cycle kasi usually sa mga nagtatrabaho. Yun talaga yung cycle na parang yung ang nagiging purpose lang nila sa pagtatrabaho is yung pambili ng gamit, parang yun yung parati nagiging cycle talaga. Parang nagtatrabaho lang sila para pangbili ng gamit na hindi nila iniisip yung pag-iipon talaga. So, yun yung nagiging problema. And napagdaanan na rin namin yan yung ganun na as in before, kahit piso, wala naman talaga kaming ipon. Kasi, ewan ko, hindi ko talaga naisip na kailangan talaga namin mag-ipon. Na parang so, next time na lang kami mag-ipon pag malaki na yung sahod namin. So, parang pag lumaki na naman yung sahod, wala din naman nangyari, wala din naman kaming naipon. So, parang ganun yung naging nangyari sa amin. And, pangatlo is, maluho ka, sobra. Yun yung din nagiging problema, kaya hindi ka nakakapag-ipon kasi sobra kang maluho. Usually, dapat naman talaga, pag nagsasahod tayo, inuuna talaga natin yung ating pagkain, di ba? But, meron tayong mga pride, yung pride natin na, hindi pride na sabon na, okay? Yung pride natin kasi na, naiinggit tayo sa iba. Yung bang, dahil meron silang ganyan, dapat meron din ako niyan. Dahil meron silang iPhone, dapat meron din ako niyan. So, kahit hindi mo naman talaga kaya, hindi mo talaga kayang bilhin kasi yung sahod mo, hindi talaga siya aabot dun sa price na gusto mong bilhin na bagay, di ba? Kasi, syempre, kung yung sahod mo naman, okay, minimum na yung sahod mo, may pamilya kang binubuhay. So, syempre, hindi mo, maa-afford mo yung bagay na yun, pero kailangan mong pag-ipunan. So, ang nangyayari sa atin, wala tayong patience, diba? Yun yung nagiging problema natin. Wala tayong patience. So, ang nangyayari, inuutang natin kasi dito naman sa Pilipinas, ang bilis, ang dali-dali na namang mangutang eh. May pang down payment ka lang, ay, anytime makukuha mo na yung item. So, ganun kadali mangutang. So, ganun yung mga temptation talaga ang grabe, grabe dito sa Pilipinas. So, yun yung nagiging problema. So, nangungutang ka na, so ang ending, yung sweldo mo, o yung sahod mo, ipinababayad mo lang din sa utang
So, bakit mo siya pinambayad sa utang? Kasi dahil sa luho mo, 'di ba? So, kasi sobra kang maluho. So, yun yung nagiging dahilan din kaya hanggang ngayon wala ka pa ring ipon, okay? So, number 4, ang dami mong dahilan. Oo, ang dami mong dahilan eh. Yun yung nagiging problema din kasi, okay, nag-decide ka na kailangan mo na mag-ipon. Ngayong sasabihin mo, okay, mag-iipon na talaga ako, promise, mag-iipon na talaga ako ngayong darating na sahod mo. Kahit mga 500 pesos, ganon. Ano, let's say, 1,000 pesos, mag-save ka na. Promise mo na yon. Pagdating sa sahod mo, yun na, ang dami mo ng dahilan. Yung pag, yung pag ano mo na, ang dami mo nang gustong bilhin, ang dami mo nang gustong bilhin talaga sa sahod mo. So, nangyayari, imbis naging 1,000, naging 500 na. So, dahil isinave mo na ngayon 500 pesos mo, meron ka naman dahil yun yung pera mo, nag-aano ka kasi meron ka pa naman 500 pesos. So, igagastos mo naman sa iba. So, kasi, yun yung naging problema. Ang dami na natin nagiging dahilan kung bakit hindi tayo nag-iipon. Kasi, kahit gano'n naman talaga, ngayon ko na-realize talaga, nung na-realize ko na kailangan namin mag-ipon na talaga, na-realize ko na kahit talaga ano kaliit ng sahod, kung talagang magsiset ka ng budget para doon sa parang mag-set ka na ng pera talaga para pang savings, talagang makakapag-save ka naman talaga if you're really willing na talaga mag-ipon. So, as in, etong mga dahilan na to, hindi siya acceptable talaga. Sobra. And so, ang panglima, ayaw mo lang mag-ipon. Ayaw mo lang. Alam mo naman, alam mo lahat exact yung mga sinasabi ko ngayon. Pero ayaw mo lang talaga mag-ipon kasi may mga taong ganun eh. Parang sinasabi nila, mag-iipon ka pa, hindi mo naman madadala sa langit yan. So, parang ano yung sagot na yan, parang napaka-ipokrito. Parang feeling ko parang ganun. Kasi, yes, hindi mo na talaga malalala yung pera doon sa langit, no? Meron silang mga prinsipyo na sinusunod. And wala na tayong magagawa doon sa kanila kung yun talaga yung gusto nila at hindi natin sila pwedeng pilitin, 'di ba? So, yun yung ang mga rason kung bakit kung ikaw meron ka dito sa mga limang ito, kung ganun ka, kung isa ka sa mga yon, well, yun yung dahilan kasi marami nagtatanong ng mga tao na nagrereklamo sila kung ang hirap na ng buhay, ganon. Nagrereklamo sila na ganito, unfair yung life kasi sila, meron naman silang masarap na kinakain, kami dito, ito lang yung kinakain namin. Hindi unfair ang buhay kasi kahit naman talaga nagrereklamo ka na ganun lang yung kinakain mo, pero tignan mo naman yung sarili mo. Baka naman kasi nagrereklamo ka nga sa ulam mo tapos bili ka ng bili ng beer or tanduay o ano yung mga binibili mo mga unnecessary na mga bagay. So, tingnan-tingnan din natin yung ating ginagawa. Kasi, ang dami ko talagang naririnig talaga na nagrereklamo sila. Pero ayun, dun sa nagsusugal. So, huwag kang magreklamo kasi meron kang pinagsusugal eh, 'di ba? So, huwag kang magrereklamo na unfair ang life. So, I am proving you now na kahit naman talaga maliit yung sinasahod natin, talagang kung talagang ang gagastusin lang natin is yung kinakain lang talaga natin, kung ano lang talaga yung kailangan natin. Alam niyo guys, we need to sacrifice kasi alam niyo ba, aaminin ko na talaga ha, nung mga times na yung nagsisimula pa kami mag-ipon, hindi lang ako nag-lotion. Talagang, as in, wala akong lotion, kasi kasi simula nung dalaga pa ako talagang nag-lotion na ako hanggang sa nag-asawa na ako. Pero nung may mga sacrifices kasi kung noon yung mga small sacrifices na kailangan mong bitawan para lang talaga kapag ipon kayo, it's just a sacrifice. Ngayon naman, kaya na namin bumili ng lotion. So, bibili na ako ng lotion kasi kaya na namin, meron na kaming ipon. So, yun.
Yun lang siguro guys ang gusto kong ipaabot sa inyo ngayon, and sana ay nakatulong yun sa inyo. And yun, kasi na-miss ko rin yung mga ganitong mga topics. So, yun. So, I hope you guys enjoy. Please don't forget to subscribe and leave comment down below kung meron kayong mga gustong i-share ng mga budget tips or mga saving tips. And see you in my next video. Bye-bye!